Sabi ko, sabi lang. Pero primarily, sir, sinong madalas gagamit? Ikaw? Ako lang yan. Okay. Wala namang anak na bata? Yung bunso ko, ano na eh. Babae naman yun, 21 na. Okay naman, masasabihan naman. Babae. Walang interest sa barrel, gano'n? Hindi ko lang alam yung mga lalaki. Meron kasi ako lalaki, apat. Yun. Panganay, pangalawa. At siya yung pang-apat. Okay. Napakaganda. Okay, so, isa na namang Sai Salient Arms International ang lilisan sa ating Big Man Cave today. Napakaganda nitong unit na to. Grabe. Gusto ko sana magtabi nito. Kaya lang, ang bili-bili kasi. Okay, now what good and special about this, papakita ko sa inyo. Ayan siya, meron siyang single fire, di ba? Then meron siyang rapid fire. Okay, yan ang pinaka-selector niya. Pag gusto mo i-single, taas mo lang to. Then pag rapid, baba mo to. Napakadali, no? Then, syempre, ayan yung safe niya. Working naman. Ayan, no? Yan yung safe. Yan, working yan. Okay, then, ganda ng trigger. Competition trigger. Then, meron pa rin, ayan, makikita nyo. Merong rail, no? Para sa mga attachment na gusto nyo. Plus, makikita nyo, naka-gold barrel. Look, di ba? Look. Napakaganda. Oh. Tapos, naka-fix barrel na rin siya, okay? Tignan yung markings kompleto yan. Hindi nyo masasabing peke. Yan, kompleto. Yan, okay. Iron sight plus optic sight. Grabe. 5.1 to. Meron tayong 4.3 nito. Pero itong napili ng bossing natin ni Sir ay 5.1 edition. Ganda, oh. Laan na nga hanapin pa, no? Okay. Bago tayo bumate, bago tayo mag-start. Good day, mga airsoft. Good day, mga ka-big man. Okay, ngayon, another Salient Arms International na pistol ang aalis sa ating cave for today, no? Pupunta siya kay Mr. Robin of San Jose del Monte, Bulacan. Ayun, si Tatay Robin. Hello. Si Tatay ay napakatikas pumunta rito. Nakamotor. Okay, no? Mas mabilis eh. Mas mabilis ba? Sa bagay, at saka iwas traffic na rin, no? Sa Tamaria, sir, wag kang dadaan. Napaka-traffic, nakakainis. Grabe dyan. Mm-hmm. Si Sir ay taga San Jose del Monte, Bulacan. Ang dami natin customer dyan, mga kinapipitagang mga politikong customer ng San Jose yan. Nandyan, no? Tapos, marami rin ako mga kabonsai dyan, no? Kasama sa pagra-ride. Ang dami. Ang dami kasi natin pinagkakaabalaan na hobby. Yun. Ngayon, makikita nyo, yung unit niya ay ide-demo yung test fire natin sa kanya. Okay? Yan. Ngayon, focus tayo sa unit. Namaya na ang mga bati-bati. Okay, sir, this is your unit. Makikita niyo naman, box pa lang, ang lupit na, no? Talagang masasabi mong nasa high-end category, no? By EMG, no? Okay. So, sir, this is your unit. Yes. To release the magazine, ito po. Magazine, mag-catch, mag-release, ito, no? Ngayon, kanina tinatanong nyo, pwede mang lagyan ng mga laser attachment. Yes, dito po nilalagay yan. Itong pansin mo itong rail na to. Flashlight, laser, dotted na laser, pwede yan. Kahit anong gusto mo, no? Pwede rin siyang lagyan ng scope mount dito. Parang yung John Wick natin. Apa. Yung may scope dito. Ito, sir. Mapapansin mo. Okay, ganda rin. Yan, oh. Yes, sir. Yan. Dyan sa ibabaw. Pero sa kanan yan, mga attachment, mga bihes, mga setup. I-familiar mo muna yung unit mo, sir. No? Mas maganda ma-familiarize mo. Okay, to begin with, start na ako. So, this is your unit. Ang what good and special about this unit. Okay, mga kaerso, pakita ko sa inyo. Naka-fix barrel na. No? Makikita nyo, walang kakalug-kalug yan. Talagang fix yan. Ano bang silbi ng fixed barrel? Hindi stress unang-una yung outer barrel nyo. Okay?
hindi kumakalog yung outer and inner. Pangalawa, hindi siya stress. Pangatlo, durability. Mas tatagal yung unit nyo kasi walang kumakaskas. Pangapat, mapapansin nyo yung gold barrel na yan, hindi magkakaroon ng gasgas yan kasi hindi na siya gumagasgas sa slide. Kumbaga, nakasentro siya, sentrong-sentro. Yun lang, iwasan nyo lang, number one, syempre, malaglag. Kasi pwedeng mawala sa alignment. Pero very minor lang yung mga ganun, no? Ngayon, sa magazine din, iwasan ding malalaglag kasi possible magkakali. Pero tulad ng sinasabi ko, minor lang yon, kaya nating i-resolve yon, kaya mong i-DIY yon. Okay, sir, start ko na. Yes. So, yun nga, sabi ko, naka-fix barrel na siya. Then, this is the magazine, slide stopper. Kasi mo, ang ganda ng tunog, mga ka-airsoft, no? Okay, sir, this is the magazine. Ang magazine, maximum of 27 rounds. Yes. Pero, ang recommended ko lang is between 20 to 23 para yung spring hindi masira. Kasi sir, wala tayong nabibiling spring na ganito, no? Okay, then this is the reloader. Pag meron kang reloader, mas maganda. Pag wala, mano-mano, mas mahirap. Pero pwede. Okay, ngayon, baba natin to, sir. All the way, then put your right thumb here para kung mabitawan mo, to siya yung sasalo. Baba, then dito isushoot yung bala, sir. With your reloader, pump lang. Okay, sir. Ayan, ganyan mga airsoft ha. Proper orientation, hindi pwedeng bungi-bungi. Ayan, okay. Ngayon, silicone spray, silicone oil, okay? This is the output bulb and this is the inlet bulb. Sa output bulb, press lang natin para mag-open yung bulb, then spray. Hindi pwedeng hindi ipe-press kasi nakasara yung bulb. Tatambay lang dyan yung langis. Pag prines mo, naka-open, papasok yung langis. Mas okay yon, mas proper yon. Okay? Then, inlet bulb naman. Inlet bulb, dito naman papasok yung air. Dito natin nilalagay yung nozzle ng gas. Okay? So, sir, this is the unit. Number one, nilalagyan ng oil. Kasa, lock. This one, the slide stopper. Okay po. After that, the nozzle. Yun nandun sa loob, yung pula. Sa ibabaw lang, sir. Okay. Yun. Ngayon, ang tanong, kadalasan na tanong, Pigman, everyday ko ba lalagyan? Hindi. Hindi mo lalagyan palagi. Kasi, pag lagi mo naman nilalagyan, may downside naman yon. Ano? Nanggigitata yung unit. Kumbaga, nasasayang lang din yung mga oil. Hindi niya na ina-absorb yun. Nawa-wipe out lang yun, no? Kaya hindi lagi lalagyan. Tuwing kailan ko lalagyan, big man? Yan ang normal yung tanong. Pag mapapansin mong tuyo na siya sa langis. Halimbawa, ito sir, mapapansin mo, di ba? Yan, ngayon, basang-basa, di ba? Pag tuyo na yan, kumbaga, parang wala ng langis na ganyan. Yan. Alam mo naman yun, eh, yung making tab pa, di ba? Yes, sir. Yan. Ngayon, itong yung green gas. Itong unit na to mga airsoft pa, dual firing mode to. May single fire, may rapid fire. Okay, so sir, this is the gas, no? Kahit anong brand ang bilhin mo, okay lang. Basta lagi dapat 12. 12. Okay. Wag kang brand. Yes, wag kang gagamit ng 14. Yung 14 ganito, design to para sa rifle. Ngayon, pag ginamit mo to sa pistol mo, gagana naman siya, kaya lang mas prone siya sa pagkasira. Masyadong malakas to, hindi kakayanin ng unit. Okay, so 12 kg, one canister is good for 30 to 35 full rounds of magazine. Yan. Ganon karaming magagamit mo dyan. Pag naubos to, dispose, tapon. Hindi siya pwedeng i-refill sa vulcanizing or i-refill sa kahit anong nagre-refill, no? May mga cases na sumabog to sa harapan, sa mukha mismo ng ka-airsoft natin kasi dinala sa vulcanizing, nirepilan ng ordinaryong hangin, no? Yun yung mga tinatawag na maling pagtitipid. Napagastos pa siya. Magkano yung ginastos sa ospital, no? Napa-donate pa tuloy tayo ng D-Oro. Napa-donate pa ako. Parang ang ginastos sa ospital, sir, nasa 6,000 eh. Kasi tinahi. Oo. Ano talaga? Siyempre, yung mga... Punit-punit talaga. Ano to yung sabog? Oh, punit-punit. Oh, napa, yun.
dapat donate pa kami tuloy. Ah, nananahimik yung pera ni Ma'am Sally. Biglang nabawasan. Okay, anyway. Ayan, basta all ano naman to? Normal yung tanong. Nag-expire ba? Hindi, hindi to nag-expire. Saan ko ilalagay? Big man, ire-rep ko ba? Wag yung ire-rep. Normal temperature lang. Sabi nyo lang sa hindi nababasa, sa hindi na tatabig or na natutumba, no? Para mas ano, yung normal lang na paggamit, no? Okay, sa paggagas ngayon, sir, maglalagay tayo ng gas. Sa paggagas, laging pataob. Yes. Hindi po pwedeng pa ganyan or pa ganon. Kailangan pataob, sasakto mo lang, kapain mo, kailangan nakagitna, then press down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. 7 seconds, dagdagan na pa natin. 1, 2. Oh, ba't dinagdagan mo, Big Man? Akala ko ba 7 seconds lang? Guys, dinagdagan ko kasi may rapid tong unit ni Sir, no? Dual firing mode nga eh. May single fire, may rapid. Ganong kalupit to, ganong kaganda to. Okay. And now, the moment of truth. Pasok. Okay. Kailangan malakas. Yung iba, tinutulak lang. Ang tendency, hindi naglalak. Nalalaglag, no? Pasok. Kasa. Ay, sorry. Ayun. Kinakasa ko, Sir, pero nakasave. So, baba mo yung unsave mo yan. Okay? By the way, ito, Sir. Ayan, mga ka-airsoft, ito yun, no? Yung selector ng firing mode, no? Pag ito, nakataas. Yan. Single? Single rapid. Fire. Pag nakababa, rapid fire. Itong baril na to, parang nagda-drive ka, always start primera. Yes, Sir. Magra-rapid ka lang after mga, siguro, naka 3 or 4 shots ka na, para ready na, preparado na yung internals mo para doon sa rapid. Pero, wag mong sisimulan na naka-rapid ka agad, sir. Yes, sir. Always, ha, mga kayo sa pag nakataas, single. Pag nakababa, rapid. Okay, single lang natin. Ngayon, okay, pasok, malakas, kasa, ready to fire, no? Mga kayo sa, hindi ako magsasawa. Always finger trigger out, know what is behind or around your target, no? Wag na wag niyo ipepwesto yung target niyo doon sa bintana ng kapitbahay niyo, no? Ayun. Kung marites 'yon, okay lang. joke lang. Okay, mga airsoft, magpa-fire na ang ating Tatay Robin of San Jose del Monte for the day. Okay, sir. Yes, sir. Sandali lang po. Okay, sir. Ayan, sir. Naka-single fire. Andali, ha? Single fire ka muna. Uy, bakit ganun ang camera ko? Yun, okay, sir. Yun. Grabe. Ganun pala. Pwede mong ibalik kung gusto. Ayun, naubusan tayo. Naubusan na? Naubusan, sir. Hindi bale. Lagyan ko ulit. Hindi, sorry. Naubusan ng hangin, sir. Okay. Oo, naubusan ng hangin. Ha? Dali lang, mag-fire ka ulit, lalagyan ko ulit. Kaya pala, hindi pa nag-ano? Yes, sir. Hindi pa nag-open. Kasi, bakit hindi nag-open? Kasi, naubusan na siya ng hangin. Wala na siyang pwersa para itulak yung slide mo. Lagyan ko lang ulit, ha? Sorting siya. Sorry. Mabilis ang mata, buti nakita niya 14 yung nilalagay ko. 12, okay. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, 5 seconds, okay na. Sir, pansinin mo rin nga pala malamig. Oo. Pag lumamig na ganyan, medyo paipahinga mo siya. Ano lang, yung body temperature mo, para malusaw yung yelo sa loob. No? Kasi malamig yung gas, yun. At saka, nakatutok sa aircon. Pero pag nandun ka sa labas naglalaro sa, ayan, ano ba, doon ka sa garahe mo, mainit. Hindi ganyan kabilis maglamig yan. Diyan ulit ano yung bala. Okay, and pagpa-firing ulit natin ang ating ka-airsoft kasi hindi nag-open slide kanina. Pasok, kasa, so, single fire na lang para ano. Firing. Yun. Yun.
Yun. Okay. Kaya siya nag-open slide, hindi dahil may defect, no? Kaya siya nag-open slide kasi wala na siyang bala, no? Ayan, mapapansin nyo, wala ng bala. Ayan, okay? Ngayon, after that, ang gagawin nyo, release the magazine by pressing this. Then, release the slide. Medyo mahigpit pa yung magazine niya bago pa kasi pagpasensya nyo na. Ayan, no? Ayaw pang malaglag pag prenes nyo, no? Pero katagalan yan, syempre, gagaang din yan. Ayan na. Ayan na, diba? Kanina medyo kailangan hatakin ko pa eh. Pero gagaang din yan pag tagal-tagal. Ayan, ayan. Ngayon, release the magazine, then release the slide. This one, sir. Okay. Okay, then, always, no? Always, huwag kakalimutan, rest the hammer by pressing the trigger. Ayan. Tapos, isa pa, meron siyang beaver tail. Ito, working to, no? Kailangan to na pe-press mo siya ng iyong palm. Tapos, hindi pwedeng half press lang. Kailangan full press. Para wag masira yung mga internal sa loob. Tapos, one more. Mahaba ang slack nito, normally, no? Napapansin ko si sir kanina, hindi niya pumuputok siya, hindi niya ibinabalik na gano'n. Parang nakaganyan ka. Nakadiin pa rin. Nakadiin ka pa rin. Napapansin ko, kaya parang nagdo-double press tuloy siya. Nahihirapan siya. Pero katagalan niyan, masasanay siya. Kumbaga, sir, kada press mo, bitaw. Kanina kasi napapansin ko, nakaganon ka. Yan, nakadiin ka pang ganyan. Pero ano yan, syempre, ganun talaga sa una, di ba? Ginagamay mo pa yung unit mo, di ba? Okay, tapos, sir, number one rule, yung nagamit natin na bala, huwag mo nang gagamitin yon. Okay? Pangalawa, pwede mong i-disassemble, pero yun nga, gagawin kong topic to, hindi ko ipinagdadamot ha yung pag-disassemble kung paano yun. Kaya lang, medyo crucial kasi yung pag-disassemble, baka hindi mo maibalik ng tama. Hindi mo naman na kailangan siyang i-disassemble kasi meron ka namang silicone oil. Wala namang kailangan linisin sa loob kasi wala namang pulbura na nasusunog sa loob, sir. Hindi katulad ng mga tunay, di ba? Pero kung dumating yung punto na kailangan mo i-disassemble, ang gagawin mo na lang ganito, i-PM mo kami, i-message mo kami. Through video call, pwede kitang tuturuan. Okay. No? Pero, sakali, pakita ko lang, no? Yan, ganyan. Takin mo to. Yun. Ganun ang pag-disassemble. Mga ka-airsap, ha? Kailangan lang, maging maingat ka kasi pag may nagalaw ka na dyan. So, minsan tatalsik yung spring, yung mga ganun, sir. Medyo delikado talaga, no? Okay, balik lang natin. Ayan. Kailangan sa pagbabalik, na isi-sentro mo ng gusto. Pag hindi mo na isi-sentro, patay. Minsan may nasisira, may na iipit, no? Ayan. Sarap ng unit ni sir, no? Mga ka-airsap, oh. Yung tunog, oh. O, tapos, oh. Fix barrel, ha? Yes, sir. Oh. Pakita ko sa iyo yung ano, ha? Yung ordinary, ha? Na may mga kalog. Hindi pa naka-fix. Ito yung hindi pa naka-fix, sir. Ayan, tingnan mo. Kalugin mo, sir. Oo. Di ba? Ang laki ng clearance, di ba? Tingnan mo yung sayo. Ang laki nga. Oo, di ba? Ayan. Kaya, yun ang difference, no? Ayan, no? Sa iba yan, hindi pa naka-fix yan, gagastos ka 3538 para ma-fix. Pero sa atin, libre lang ang pa-fix. O, tingnan nyo. Oh. Yan yung normal. Oh. Laki ng difference, sir, di ba? Kaya, yun, dito sa Big Man, ano, actually, inabutan nga kami ni sir, nagmo-modify kami nung magazine, eh, di ba? Okay, after that, release, then rest, then, sir, dadako muna tayo rito. Meron pa itong tirang hangin. Apa. Pwedeng hindi ko napasinawin kasi malamang pag uwi mo mamaya magpa-fire-fire ka para hindi sa hangin. Pero just in case na halimbawa matagal mo siyang di ka gamit. Halimbawa meron kang pupuntahan, tatagal ka ng 2 linggo, 3 linggo, ganun, or 1. Mas maganda, itabi mo siyang walang lamang bala at saka walang lamang hangin. Yes sir. Tapos, last na, Lucas Pranella. Ayun ang Lucas. Itong unit mo, ito. Ayan, pwede ito sa,
Ayan. Dala ni Sir Tranela, kaya alam niya. Itong unit mo, Sir, hindi natin mapansin. Minsan, di ba? Minsan, pasmado tayo. Ganun. Bago mo itabi, ito ang advice ko. Di ba may oil ka? Malinis sa basahan. Okay? Bago mo itabi, punas. Para manatili siyang, alam mo na, yung, alam ba, di ba, yung motor mo, pag, umbawa, naulanan, winawash-wash mo pa, di ba? Ganon din naman to, Sir. Para lang, wag lang, kasi yung acid ng kamay natin, yun ang nakakasira minsan. Yes, yung pawis. Ayan. Para manatiling maganda ba, di ba? Ayan. Yun, ganda naman. Para pag nakita ni kumpare, uy, pare, bago? Hindi. Apat na buwan na yan. Maingat lang. Okay. Okay, unit ng ating kay Airsoft, napakaganda. Lifetime service warranty, just in case may problema, huwag ipagalaw kay pinsan, kay bayaw, kay kumpare, kay kapitbahay, kay kapitan, huwag. Nadalhin sa amin para kami ang gagawa, no? Para hindi na siya lumala ang problema. Okay, Sir, maraming salamat kay Sir Robin of City of San Jose del Monte, Bulacan. Thank you, sir.